Hello guys! Hello everyone and welcome to my vlog. Okay, so I'll just do a quick vlog of my unboxing moment ng aking in-order sa Lazada, Thailand. Ito siya guys. Umorder ako sa Lazada ng ring light kasi nagsa-start na yung work from home namin at saka halos hindi talaga makita yung mukha ko sa computer kasi nga hindi nai-enlighten. Enlighten! So, ayun nga. I'll just do a quick vlog or do a quick unboxing of this ring light na in-order ko sa Lazada kasi sayang naman yung aking pa-powder tsaka pa-lipstick, diba? Okay, bali, galing ako sa ospital. Sinamahan ko yung isa kong colleague dahil nagpa-medical check-up siya para sa work permit niya. So, ayun nga, diba? I'm just grabbing the chance. At saka dumating din kasi siya. Kaya, halika na't i-unbox na natin to. So, ayan siya guys. Hopefully ay nakikita niyo siya. Okay, pasensya na kasi cellphone na yung gamit ko sa pag-vlog. I hope na clear naman. Okay? Ay, sa bilbil ko guys. Ayan siya bale. Atin nang buksan. So, ito yung unboxing dapat sinisira. Mukhang hindi yata natin kaya. So, gumawa na ng gunting guys. Okay. I'll just make this quick kasi I need to go to the bathroom and clean myself. Kasi galing ako sa labas, diba? Mahirap na kung ano ng bacteria yung nakalap natin dito sa labas. So, habang nagpapahinga, edi mag-unboxing muna tayo, diba? Uy, ang daming bubble wrap. Alam niyo ba, yung bata ko, gusto ko talaga yung may binibigay sa akin yung tito ko na bubble wrap. Kasi, diba, as you can see, o diba, ano siya, ang tawag doon, Romy. Ano siya, nakakawala ng stress, nakakatanggal ng stress yung pag meron kang pinuputok ng mga bubbles. So, ito na siya guys. Ayan, so, I got 2 items, of course. Ito ang kanyang stand. Sayang kasi guys na hindi ko mag-vlog yung ganitong moment. Kasi feeling ko hindi ko rin na madadala to sa Pilipinas. Oh no! For good na ako. Kaya hanggang memories na lang tayo. Pati. So here it is, guys. Okay, so ayan, ito na ang aking dream ring light. Ako kasi yung tipo ng tao na hindi ako agad-agad bumibili kasi I know na yung mga ganitong products nagdi-depreciate yung value, di ba, as time goes by. Kaya, ayun, alam nyo ba kung magkano na to? It's only, nakalimutan ko. Ilagay ko na lang sa sa screen yung presyo niya, guys. This is my dream ring light. Basta nabili ko siya lesser than 300 bucks. So here it is. This is the ring light, guys. Bale, ano siya, 26 centimeters. So ito muna yung una natin i-unbox. Centimeters yung diameter, I think. And 10 inches yung kanyang circumference siguro. Okay, so ito siya, guys. Ayan. Buksan na natin. Mura lang kasi sa Lazada kasi nga 8/8 sale sila ngayon. Charan! Oh my goodness, sorry. Ayan, so wala na siyang laman bale. So, eto yung ring light. Okay, I got the ring light. And I got the, ano ba tawag dito? So, ito daw yung nagro-rotate. Tsaka dito nilalagay yung phone. Ito yung phone holder. Ayan.
siguro yun. Okay, mamaya ko na guys, pag-aaralan. Feeling ko nga dito yun, guys. Pag-aaralan ko na siya mamaya kasi kailangan kong take a bath. Kasi kaya ko sa labas. Ay, hindi. Ito yung rotation head niya. Ayan, o. Mag-rotate siya. Ito, hindi ko to alam ito. So, nilalagay. Mamaya na lang. And, meron siyang, diba, sasyalan. Remote control, mga guys. Diba? So, eto siya. Eto. Kita niyo ba? Ayan. And, meron siyang little manual dito. Kalagay. Kita niyo ba, guys? Nakalagay for iOS remote shutter manual. Ayun siya. Tsaka ito. Okay? So, ayan. Ito yung laman ng box. And meron siyang, ito guys, tingnan nyo. Controller. So, diba ang hirap? Ayan. Tsaka ano siya, USB connector. Plastic lang pala to, guys. Akala ko talaga made of glass siya. Well, what do you expect, diba? Lesser than 300 baht naman. And, i-unbox na natin yung stand ng aking ring light. So, here it is, guys! Chan, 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 chan! Oh, in fairness, ha? Medyo matibay yung mukha na kanyang metal. Ayan. Bali, assemble ko siya, guys. Papakita ko sa inyo, ha? Kaya ito yung napili ko, guys. Kasi nga, nakalagay dun na pwede siyang gawing selfie stick. Pag ito talaga niloloko ako. Na-scam ako, ha? Sabi, ano daw, pwedeng gawing selfie stick. So, dito selfie stick. Ganyan yun siguro. No, tapos hawakan. Ano ba itong manual? Okay, anyway, bago tayo mag-start, papakita ko muna yung laman. Ganyan siya bali, mga guys. Okay. Para pwede siyang umikot-ikot yung ring light. Para for example, nagbe-bake ka, ganyanin mo yung light, tapos kita lang yung tawag doon, yung binibake mo. I hope na tama tong pagkakalagay ko, no? Okay, sa aking nakikita doon sa Lazada. Ay! And paano natin ito ikakabit? Tama nga. Dito nga pala talaga yun, guys. So, ayan, i-connect mo siya dito. Baka natatanggal itong malaking bilog. Ay, tama. Ganito nga pala siya, guys. Ayan, para mag-move din siya. Tapos ilalock natin. Ganito yung pag-assemble, diba? This is how to assemble this phone holder. Ayan, ganyan siya.
hindi masira. Okay, medyo luwagan natin para makahinga naman itong ulo ng ating phone holder. So, ganito talaga yun pala siya, guys. Kita nyo? O, diba? Ang taas din niya. Ganito. Gamitin natin to. Ito, oh. Ayan. Para kapag mag-video tayo, mag-take tayo ng video, nakaganyan yung light, tapos yung phone nandito. Para tutok yung phone dyan sa ilalim, okay? Pero, pag gusto natin na nakatayo lang itong light, huwag na natin lagyan itong revolver chuchu na to. No? Pwede naman kasing ganun. Pakita ko sa inyo. Pasensya na hapon kasi ako nag-vlog. Kaya, medyo madilim na. Kasi kailangan natin dito. Diba? Nasira na siya, guys. Bilis na ako makasira ng gamit. Pero kung wala talaga ang online classes, hindi talaga ako bibili nito. Pero thank God na rin nagkaroon kami ng work from home setup. I need to buy this kasi dream ko yung magkaroon ng ring light. Ito kasi yung nagpapa, diba, effect sa ating mga mata. Tingin ka tapos parang may bilog-bilog sa mata. Ito yun. O, diba, nasira ko na, guys. Okay, dito pala dapat. Yung dito sa kabila. Ito may nasira. Okay, I'll fix you later. Because I need to move on. Ayan, for example, gusto niyo nakatayo lang itong light, ring light. Dito lang niyo iangat. Ayan, pakita ko sa inyo. Dito lang dapat. Ay, saan na ba? Ayan, dyan lang dapat. Kaya ipatong. Kaya yan, no? Okay, wait and see, mga guys. Tapos i-test natin yung light later. Okay, so ganyan lang kasimple mag-assemble nito. Tapos eto, for example, masyado siyang mataas para sa inyo. Sagad yung taas niya. Sagad na ba? I think so. Ayan, pwede nyo naman siya i-adjust dito. Or medyo mataas, ganyan lang. So, for example, dito nyo rin i-adjust. Fairness matibay din itong metalush niya. Tapos ito na ilalagay natin yung phone. Well, hindi ko malagay kasi nga gamit ko yung phone ko sa pag-re-record. So, ganun siya mga guys. Tignan na kasimple. Next naman, ang gagawin natin ay i-test natin yung light. Kung gumagana ba. Okay, so we'll test the lighting of this thingy. Kunin natin yung ating extension cord. Tapos gamit tayo nitong adapter. Test natin kung gumagana ba yung light. So as you can see, merong controller dito. Ito siguro yung nagpapa-brighten or nagpapa-loosen. Nagpapa-brighten or nagpapa-fade ng light. Ganon! Let's see, guys. In 1, 2, 3. Tadaan! Ang nice! Ang liwanag niya. Tapos dito, ayan, umiilaw yung blue, meaning turn on siya. Kung gusto mong hinaan, pinutin mo lang yung negative sign.
Ganon. Okay, kung gusto mo mang lakasan, pinutin mo yung plus sign. O, diba? Super liwanag ang buhay. At etong, hindi ko alam, ano ba yung ito? Ay, okay. Nagpapa-change siya ng kulay, guys. Ito yung, hindi ko alam ano ba tawag dito. Okay. Ito pag white. Ito pag ganyan. White. Ito sa mata, guys. Ito tayo sa white. Ayan. Pinaan natin yung light. So, ganyan na siya. So, that's it mga guys. Ang next kong gagawin ay magsi-selfie ako. Okay, so gagamitin ko to. Nakalagay kasi dito na kailangan kong ano tawag dito? Kailangan kong mag-download ng app. Ito kailangan ko i-download to para magamit ko to. For example, mag-take ng photo. Ito pag Android and the big button is para sa iOS. So, bali ko magamit siya ng battery, guys. Ayan, may battery siya dito. Ito yung battery na ginagamit. Okay? So, that's it mga guys. I hope na meron kayong na-learn sa aking vlog this evening, kasi paggabi na. Nakita niyo naman, parang ako may halo, di ba? Hallelujah! Hallelujah! Charot! Okay, ano ba yun? Okay, so that's it mga guys. Thank you for watching. Bye-bye!